Ito pong pagbabago natin ng saligang batas, pagpapamyenda ng saligang batas, at ating pong paluluwagin na ang ating mga economic provision para po sa mga dayuhang mamumuhunan, yun po ang magpapalakas kung ano man yung mga susunod nilang gagawin batas na may patungkol sa ekonomiya, eh wala na pong pwedeng questionin ang Supreme Court. Ma'am, katulad po nung, ano lang, example na lang po, ano? Hanggang ngayon, wala pa naman pong IRR, yung mga public Service Act. Wala pa po yung IRR galing sa executive. So, in-question po yan ngayon ng mga ng ilang mga abogado kung ito po ba ay lumabas sa konstitusyon o hindi. Eh, pag kami ganyan pong mga reklamo, nakakatakot po yan para sa mga dayuhan na mamumuhuna. Eh, sipon mo nung si Raul, no? Mamumuhuna ka, gusto mo, sasabi ka sa kaso. Napakaganda po ng umagang ito sapagkat ang pinag-uusapan po natin ay mapayapang revolusyon. Mapayapang revolusyon po yan kapag pinag-uusapan natin ang pagtungkol sa pagre-revisa at pagka-amenda ng ating konstitusyon. Sa akin po, kumbaga, hallelujah yan. Hallelujah yan sa akin. Masarap pakinggan sa tenga. Opo, dahil ito po'y niyayakap ng mababang kapulungan. Pero ako po'y wala kakontra-kontra sa gustong gawin ng mababang kapulungan. Pero gusto ko pong malaman ng taong bayan na sa oras na ito, ang aking pong prioridad ay ang economic provision, ang pag-amenda ng economic provision ng konstitusyon. Yun po talaga ang ating minimituhin sapagkat pag pinag-usapan po natin ang pagrevisa at pag-amenda ng saligang batas o sa pinag-ulitan, mahabang proseso po yan. Mula po sa karanasan natin noong 1971, punapot po yan ng 1973, tatlong taon po yan, ginawa yung konstitusyon. Sa atin pong sabi na po natin pag-aaral, parang napakahaba po ng tatlong taon para pag-usapan natin ang economic provision ng konstitusyon na kailangan po natin para makabangon tayo dito mula ng pandemic. Yung usaping political po kasi, tagal niyan, kasi mapag-uusapan na dyan ng pagpapalit siguro ng forma ng gobyerno, term extension, ang dami na po dyan. At bago makarating doon, mag-i-eleksyon pa yan sa mga distrito. At ang narinig ko, ang gusto nila, hybrid, may mga i-appoint ang presidente, may mga i-appoint ang senior president, para ang haba pong diskusyon yan. Bago po yan, mapagkasunduhan ng mga mababatas, magmula sa mababa at mataas na kapulungan, bago magkaroon ng desisyon dyan, ang tagal po niya. Oo, para po sa akin, hindi po makakapag-ingay ang sigmura ng ating mga kababayan. Sa mga ating pong kababayan, eh, gusto na po magkaroon ng magandang trabaho, magkaroon ng magandang sweldo, bumaba ang inflation. Tarunan na, lang po po eh, kung po nakasalalay ang buhay ng mga Pilipino ngayon. Kung paano magkakaroon ng hindi man pagkulat ng kanilang sitwasyon kung hindi makatawid dito sa kahirapan nito. Ako po, ayokong ma-misinterpret ako ng mababang kapulungan kasi karami ko po sila. Ako po'y natutuwa talaga dahil yung kanila pong mga hakbang ay mabilis talaga. Natutuwa ako. Ako po unang natutuwa. Pero, muli, ang hiling ko, unahin natin ang economic condition ng saligang batas. Pagkatapos nun, maramdaman ng tao na inaasikaso natin ang
Kasi ito, sandali lang ito eh, economic provision. Wala itong aming labuan kung gusto natin tapusin. Wala itong aming labuan, hindi ko tatagal. Di mo na matagal na nun kung gusto natin. Lahat na experience ko yan dito eh. Kung gaano kabilis magpasa ng batas. Ayun sa akin naman din eh, unless otherwise provided by law, napakadaling pag-tanggunan, pag-ibatihan, napakadaling. Pag pinag-usapan natin ang political structure ng bansa, ng mga mahal kong kababayan, litawan na dyan ang kanya-kanyang interest sa politika. Ang kakamaba po. Sir, pwede pagpilitan ng mga kongresista kasi kasi opo, katulad po ng ginagawa din nila, pwede din po yung gawin ng Senado. Dahil hindi po naging malinaw. Kaya nga po, ayoko po umabot na doon eh, sa mga ganong antas pa na ang mangyayari na walang pupuntahan na naman po. Para lang tayong 18th Congress po mo. Kasi ng 18th Congress, sila naman ang may gusto ng CONAS at economic provision din naman. Sa akin, ba't hindi natin doon kulutin muna? Kung saan hindi na tarakay doon, doon muna natin kulutin. At kapag ka nakita ng mga kasamahang politiko sa Senado na yun lang ang interest natin at mapalusisyon, pwede na natin pag-usapan yan, kontrol yan. Kasi ang dami pong issue dyan, ma'am, eh, na kailangan natin. Una, pakayag pa ang taong-bayan dyan, napakamahal dyan. Sobrang mahal yan, naglabas yung data. Eleksyon pa lang, 28 billion na. Wala pa yung gastos ng pasweldo sa mga Hongkong. Yan yung opisina nila. Meron din yan. Malaki yan. But do you think that... Sorry. Opo. Kasi ako po rin nagmano na sa kapila. Dahil di lang ako naman po ay pabuhan lang na magpapatas. At sila naman po ay talagang matagal na dyan. At kanila na naman nagaling yung sa 18th Congress din naman ang galing yung economic provision na pinasa nila dati. Ako po ilanapit uli sa kanila na kung gusto natin na makumbinse ang mga senador, eh huwag po tayo masyadong para sa atin, ano? Dahan-dahan po natin. You think, sir, there's a better chance na pumayag yung mga colleagues nyo dito sa Senado if economic provisions lang talaga, sir, yung gagaluin nyo until the answer? Malaki po ang pag-asa. Kasi meron na po mga bill dito patungkol dyan na tunayan, nagkaroon na po kami ng pagbilid dyan sa committee namin na ipinasa po ni Senator Bill Gatchalian. Hindi ko po nakikita na magiging malaking issue to sa Senado. Ganun din po, nagpasa din po ng mga batas dyan patungkol sa ekonomiya, na Senator Grace po, na Senator Popo Clinton, na nga po yung ACLA, at yung kanilang Public Service Act. Lahat po lang kaugnay pa rin ng konstitusyon patungkol po ito sa economic position. Kaya hindi ko po nakikita eh na basta magkaroon ng tamang pag-uusap, tamang talakayan, hindi ko po nakikita. Ang makikita kong problema po talaga ay yung una, yung gasto. Kasi issue na yan dito sa Senado eh. Paano natin pagkakasay na budget? Pangalawa, yung political structure. Kailangan nung maging malinaw. Ano ba? Pag binuksan man, pag nagkaroon tayo ng CONCON, wala na tayong control kung anong gusto paguhin ng mga CONCON delegates. Yun na. Sir, sorry, just to be clear and on record, what you want is a CONAS, sir, not a CONCON. Opo.
constitutional assembly po, kami pa rin po, kasi mas pura po yun at mas madali pong gawin. Kung confirm lang naman po kasi sa economic provision ng constitution, kami na lang, huwag na natin masyadong pahirapin pa. Ang gusto lang naman natin na pumasok dito yung mga foreign investor, nakatulad po nang nangyari sa lahat ng kapitbahay natin, Singapore, Vietnam, China, lahat naman yan, ginawa nila, kaya sila yung maulad na ngayon. Yun lang naman po ang gusto natin sa ngayon. Gusto natin ma-address muna yung kahirapan ng ating mga kababayan. Kasi yun naman po, di ba, ang mitingin ng lahat, magkaroon ng sabi ko nga po kanina eh, hindi na nga pagkulat ng sinasabi ko eh. Ang imidjit na mangyari lang, makatawi tayo sa kahirapan na to, na hindi naman tayo kumitang. Sir, sorry, one last, Senator. Since CONAS po yung gusto nyo, syempre mag-merge pa rin po yung House and yung Senate. How can you be sure, sir, since openly sinasabi ng House, they want to tinker on the political side. How can you be sure hindi magagalaw yung political side, sir? Doon po kasi sa aking resolution, at pag ito po ay inadapt ng mga sinato, at yun po ang aming napag-usapan at napagkasuntuan, kung meron man po silang amendment doon sa mga konting bagay lang po yung maaaring patungkol sa lupa, ano? Kasi meron po doon, meron po doon medyo sensitibo doon sa ating resolution. May sensitibo po doon patungkol sa pag-aari ng mga dayuhan ng lupa. Maaaring doon po magkaroon ng amendment, pero doon sa iba, unless otherwise provided na law lang po ngayon. Kumbaga, pagkatapos po yan, pag-uusapan lahat ng mga senator. Pangalawa naman, hindi po tayo umapayag. Kasi sa konstitusyon naman po, malinaw naman doon eh, na hindi naman sinabi doon na kami ay jointly o kami ay separately. So, ang mangyayari po niyan, paano yung ginawa nila ng 18th Congress, gumawa sila ng version nila doon, pinadala nila dito, pinalang po napag-usapan. So, ganun din po kami dito, gagawa kami ng version namin, gumawa kayo ng version nyo, tapos mag-bycam tayo, tingnan natin, doon lang, economic provision. Sir, isa na lang, sir. Sorry po, isa na lang. Do you see a sense of deadlock? Deadlock. Since kayo gusto nyo economic provisions lang, and what if the House insists, hindi, pakialamin na rin natin yung political side. Pag ganun, sir, na nag-insist yung both sides, do you see deadlock? Siyempre, ma'am. Matmanungkod lang pupuntahan po yan para lang tayo na sa 18th Congress. Kasi ang mangyayari nyo, ma'am, Pwede kong ano yan eh, pangatawa lang dahil advocacy ko yan eh. Yan ang aking campaign na slogan, pagbabago ng konstitusyon. Kaya alam natin, dito na tayo ngayon sa Senado, alam na natin ang sitwasyon at dapat alam natin kung ano ang pangangailangan na una ng taong bayan. At ano ba yun? Mabago, pagkain, kanilang napagkainan, suwendo. Yung political structure, pwede natin isunod yan. Una, wala tayong pera para magkaroon tayo ng eleksyon, magkaroon pa tayo ng mga pasyasweldo yung tabako. Wala po tayo nan. Ano, utangin na naman natin. Mahirap po ano eh. Ako mismo, madaling sabihin nung ako'y wala ka dito. Ang daling sabihin, ngayon na nandito na ako, lagi yung usapin dito, alam niyo naman yan, nakikinig kayo dito ng hiling. Lagi budget ng usapin dito. Saan natin kukunin ng budget? Sir, do you see parang any compromise para hindi para mapuyin yung debt? Yun ang compromise mo. Ikanaan provision lang tayo, ano? Sa akin, doon lang muna tayo sa pinakamatipid. Hindi natin masyadong sasabi ng tao ba yan na eleksyon na naman. May eleksyon na ng barangay, may eleksyon na naman para sa control, at lagi na lang tayo ng eleksyon ko. Pero hindi ba pa sila naman ako yung mga kung wala naman kung saan sa napapasagot sinabi talaga. Ah, hindi naman po. Kasi talagang yan po ang pangalan ng demokrasya. Kailangan po talaga pinag-uusapan ito. At yun po talaga, ang maganda lang po ma'am, tingnan po natin sa positibo pananaw, pinag-uusapan na ang pagkakatenda
ng salidang batas. Napakaganda po nito. At ito po ay iniimbitahan po natin ang taong bayan na makinig po kayo dito at matuto po kayo dito sa mga nagkatana, sapagkat ito po talaga ang makapagkatawid sa atin. Hindi ko po pinukontra ang mababang kapulungan. Tama po lahat ng kanilang ginagawa. Ang pinag-uusapan lang po natin dito, timing. Ito ba ang tamang timing para pag-usapan natin yung buko na gusto ninyong mangyari? Kasi para sa akin, ako pa ang tatanong ninyo, gusto ko yan. Revolution nga ang gusto ko. Gusto ko, immediate. Ang tanong, ng lahat, ng taong bayan, at ng patulad ko, papasa ba yan? Tatanggapin ba yan ng Senado? Eh, dalawa tayong sa loob ng Kongreso, isang mababa at isang mataas na pagkulungan. Dapat, siguro kung ako'y nasa mababang kapulungan, ditontoan ako, tumatambling-tambling lang ako sa tuwa doon. Kaya nandito ako sa mataas na kapulungan. Sino ba ang pwede kong makasama dito para i-adapt yung ginagawa ng Kongreso? Baka mga first meeting lang yan. Magdala ko lang sa committee yan. Sa mismo mga katama nyo kay Alam, sapat na daw po yung mga batas para sa ikanamit. Siyempre po, hindi natin ba iiwasan niya pa nasabihin ng ating mga mahal na kapatid dahil nakagawan po sila ng mga batas na inisip po nila ay sapat na yun. Pero katulad po ng argumento kanina sa hearing ni Senator Pato de la Rosa, mas ito po'y opinion ng isang abogado, huwag niyo po akong miscope, ano? Opinion to ng isang abogado, anong sabi niya? Gawa kayo ng gawa ng hearing, ng mga batas, ng first reading, second reading, tinamahan ng Pangulo, batas, na re-questioning ng Supreme Court. Pag gusto ng Supreme Court, hangin ngayon yung batas na yun. Sana. Ito pong pagbabago natin ng saligang batas, ng pagpag-amyenda ng saligang batas, at ating pong paluluwagin na ang ating mga economic provision para po sa mga dayuhang mamumuhunan, yun po ang magpapalakas kung ano man yung mga susunod nilang gagawin batas na may patungkol sa ekonomiya, wala na pong pwedeng questionin ang Supreme Court. Ma'am, katulad po nung, example na lang po, ano? Hanggang ngayon, wala pa naman pong IRR, yung Public Service Act. Wala pa po yung IRR dahil sa executive. Kine-question po yan ngayon ng ilang mga abogado kung ito po ba ay lumabas sa Constitution o hindi. Pag kami ganyan pong mga reklamo, nakakatakot po yan para sa mga dayuhan na mamumuhuna. Sipa naman yung siraulo na mamumuhuna ka, gusto mo sasabi ka sa kaso. Kaya nangyari na rin po yan, kung naalala niyo po, kailan lang siguro mga nakaraanong isang buwan, sumapit yung joint exploration sana from China at ng Pilipinas, kasama pa yung Vietnam. Sinabi po ng Supreme Court, bawal yan. Hindi yan pwede. Yun po yung sinasabi ko, hanggat hindi po natin hinaharap yung pag-aayos ng konstitusyon natin patungkol sa economic provision, lagi po tayong biktima ng tatlong paghihiwalay ng gobyerno. Ang executive, legislative, at judiciary. Hanggat yung tatlong yan, may question doon sa konstitusyon, walang katapusan to. Wala pong katapusan to. Sir, ano ang aasahan ng publiko sa gagawin ng pag-ibig sa Davao? Kasi kung mag-ibig na kanilin. Opo, ako po, gusto ko lamang kung una, siyempre, marinig ang opinion, ang mga komento, si public hearing yan. Ano, pinakamahalaga sa lahat. Maaaring dyan, magbago ba ang isip ko? Maaaring sumama ba ako sa ginagawa ng Kongreso?
maitibahin ko ba ang ating posisyon? Depende po kasi tayo po ay hinalal ng taong bayan. Tayo ay boses nila. Maaring ako, sa aking mga opinion ngayon, ang palagay ko, inalami produce me. Maaaring pag ako'y pumunta na sa Davao, pag pumunta na sa ibang lugar ng Luzon, Visayas, Mindanao, ang hinihingi talaga ng tao pala, kon-kon na, maaaring maiba. Upang pwede mag-walk-in ang mga tao o ang kakasutang pag-usapin nyo, organize groups po. Ako sino po yung mga kasama ng senador na makasulit ko. Una, bawal po sa ano yung basa na ng medalating na tao at magsasalita. So, lahat po yun, right invitation. At lahat po yun, bawat sektor. Meron naman pong representative bawat sektor na napupunta. Inaasahan po natin na may mga dadating na sinado para makilala po sa atin. Pero maaari, baka doon din lang po yan. Iba kasi lahat po busy sa kanilang mga committee. O tayo lang naman po yung umiikot-ikot talaga sa bawat committee dahil gusto natin matuto talaga. Pero siyempre po, mag-i-hearing na rin po tayo ng committee natin kaya hindi na tayo makakapunta din sa committee ng iba. Busy po talaga ngayon ang mga senado. Pero naniniwala po ako na lagi tayo namang may quorum dyan. Sigurado meron po dyan na kasama natin online. Senator, pero ang mahalaga po dyan talaga, marinig natin yung mga tao sa malalayong lugar. Sir, sorry, just to be clear. Kasi sabi nyo kayo na, sir, you're very sure you're insisting economic provisions lang. Pero sir, ano ba, open din kayo na pwede pang kayong pumayag na yung political side ay mabago rin po? Apo, katulad po nung sinabi ko, ngayon po kasi ang number one na concern ng taong bayan ay ekonomiya. Lahat po yan, pagka lahat ng tao tanongin mo, gusto trabaho, magandang sweldo, maayos sila. Pero siyempre po, pag nag-public hearing man, maririnig po na rin yung mga nasa malayong lugar. Tingnan natin kung totoo ba talaga. Kasi ang sabi po ng Kongreso, kaya nila ipinipinang, sabi, baba po. Kaya po nila sinusulong ang kongkong dahil nagdawa sila ng public hearing at hinihingi ng tao ang kongkong. Hinihingi ng taong bayan na magkaroon ng pagbabago sa forma ng gobyerno. Sa term extension, ayan din po siyempre ang gusto natin na gawin. Hindi naman po pwede na tayo sa Senado magsalalay lang sa public hearing ng mababang kapulungan. Kaya po tayo gagawa din ang sarili po natin public hearing. Kapag sinabi po halimbawa, nakumbinsi ako ng mga tao na yan, handa na pala talaga ang tapo sa konto. Kaya adapt ko kung ano yung sinabi ng Kongreso. But which will come first? Your talk with Congressman Rufus o yung hearing nyo this coming Thursday? Hindi, hearing ko muna. Sir, isa na lang, sir. Sir, you're very confident pag economic provisions, okay yung holdings nyo. Do you have at least numbers? I'm sure kinakausap nyo na sila about this. Can you give us a rough estimate of numbers? Meron lang po tayo mga sigurado talaga ng numero. Pero maliit pa po yung numero na yan. Napakaliit pa. Kailangan po talaga dumating yan sa floor, sa plenaryo. Kailangan po talaga mag-usap doon sa plenaryo. Hanggat wala tayo sa plenaryo, hindi po nga mapibigyan ng tamang numero. Meron lang tayo siyempre sigurado, yung mapibigil laban, sigurado yun. Kung wala akong ano doon, walang witness yun. Safe to say you have at least 5 senators on your side? Apat po kami, apat na sa pibigil laban. So, four ang number niyo. So far, safe. Sir, pagkatapos ng Luzon, Visayas, Mindanao, gagawa na kayo committee? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So, safe to say po, dapat yung ako ay big dapat. Yun po ang ano na, ay hindi naman po, huwag naman masyadong gano'n. Siguro po, pagkatapos ng mga hearing namin, pag-meeting na po kami ng Congress. So, sir, tapos sa kanya na pagbalik natin ng sesyon sa zona, ready na yung umikin. Sana. Kasi meron din po kami timeline. May timeline po kami na sinusunod para makasabay kami sa barangay election para magkaroon ng PBC. Sana po. Kasi ano po yan eh, nakadepende
ang committee report namin kung ano yung pag-uusapan namin ng Kongreso. Kasi pagkatapos ng aming hearing, ang bala ko, pag-uusap kami ng aking team, ano, pagkatapos namin mag-uusap ng team, babalik ako sa aking alam naman ang lahat, kumurang gulahin ng lahat. Ako, ang aking number one advisor ay Pangulong Rodrigo Roma Duterte. Pagka nakausap ko si Pangulong Rodrigo Roma Duterte, kung anong advice niya, pupuntahan ko rin kung rin. Doon nakapag-usapin sila po? Opo, kung ano man po ang advice ng dating Pangulong Rodrigo Roma Duterte. Sir, ako doon po ninyo aayusin na katamada yung pakipirin. Depende po kasi kung ano yung pag-uusapan natin ng Kongreso. Sir, si PRRB po, invited po siya sa Davao na meeting. Gustong-gusto ko siyang imbitahin, pero ngayon low profile muna siya. Gusto muna talaga ni dating Pangulong Rodrigo Roma Duterte, ano lang muna siya, at pari siya na. Pag-pogi ngayon ni Mayor, at dadyagin pa. Ayaw natin magagala ng kanyang mga... Okay. Very good. So hanggang dito lang tayo mga tol. Maraming salamat sa panunood at patuloy na suporta. God bless sa inyo lahat. Hanggang sa muli. Alam.